na magkaroon ng breakdown na ganun, mas malaki sa 3,000 yung mawawala? Okay. On the average, no, tinignan ko last 4 years, on the average, ang force outage natin during summer is about 500 to 600 megawatts. So, pinakamalaki na yun. Ito nangyari prior to Holy Week is 1,500. Doble. Halos mas malaki siya doon sa average natin. At itong mangyayari after elections, na mawawala 1,500 megawatts. Very remote yan. Pero nevertheless, kung mangyari man lang yan, meron tayong additional supply at meron tayo yung mga generators ng mga shopping malls na on them. So, mukhang sapat naman yung kuryente natin after the election. Pero kung mangyari yan, di ba sabi sir, the asset parang first is 1 hour? Yes. Worst comes to worst. 1 hour lang na load dropping. So, ibig sabihin may mga areas na magkakaroon ng brownout. Pero doon sa protocol sila, sinisigurado nila na may kuryente sa mga city hall, sa municipal hall para pwede mag-canvas. Importante nakaka-canvas yung ating mga POMELEC local officials.